morning mga kamamshi! Marunong na po ba kayong gumawa o gumamit ng email automation? Kung hindi pa, don't worry kasi po tuturuan ko kayong gamitin ang Active Campaign kung saan magkikreate tayo ng account, ng list at ng email automation. So make sure to watch the whole video, mag-subscribe and click the bell dahil magsisimula na po tayo as in now na! Welcome back po sa ating channel and sa mga bago lang po, welcome, welcome, welcome. I'm Sheena Santos, isang home-based mom and virtual assistant for many years. And dito po sa ating channel, nagsishare po tayo ng mga tips, advices, guides, walkthroughs, tutorials, interviews, at kung ano-ano pa tungkol sa buhay at pag-online job ng isang home-based mom. And you heard it right, mag-aaral tayong gumamit ng Active Campaign. I-guide ko po kayo para makapag-create tayo ng account, ng list, at ng email automation. So, share ko na po yung screen ko sa inyo. Okay, so as you can see sa ating screen ay yung aking Active Campaign. So, magsa-sign up tayo for a free trial account. So, meron na akong naunang trial account and i-walkthrough ko lang kayo para magamay nyo or magkaroon kayo ng knowledge sa paggamit ng Active Campaign. So again, it's a free trial lang. Kapag meron na kayong mga clients, ang gagamitin nyo of course is yung account nila. And either bigay sa inyo yung mismong login or makikreate lang sila ng parang admin login para sa inyo. Alright? So let's start na here dito sa, talagang let's start na here. Konyo lang. Okay, so sa email address, of course, lagay nyo lang yung email address nyo. Ayan. Ayan, ito yung aking isang test email. Try it free. Okay. And then, what is your name? So, mag-come up lang kayo. Let's say, kunwari, pangalan ko, Sheena Santos. Kunwari lang, kunwari, Sheena Santos. Ayan. Sheena Santos test. Kasi baka ma-detect na ako eh. Meron na akong account. Ayan. Hey, Sheena Santos, can we get your phone number? So, lagay nyo lang yung phone number. Maglagay tayo ng sample. Ayan. Okay, so tell us about your business. So, kailangan fill out nyo lang parang client thinking na tawag. Tama ba? Client thinking. So, kumbaga, ano lang naman kayo, sample lang naman to. Healthcare. Kunwari lang. Kunwari, how many employees? Isa lang. Kulang yun. How many contacts do you have? Less than 500 kasi trial lang naman. So, next step. Tapos, create more personalized and automated customer journey. So, yan. Okay yan sa akin. Build and send more targeted segmented emails. Okay? So, yung iba, kahit hindi ko na piliin, so, pwede mo nang piliin lahat kung gusto mo talaga. Pero, okay na muna to. Ayan. For trial lang naman. Yan. So, for practice purposes. What other tools do you currently use? So, I use MailChimp. Meron din akong MailChimp. Facebook. Yan. Okay na yan. WordPress ko meron, Zapier meron, pero pwede na tong lang. Next step. Password. Okay, so mag-create tayo ng password. Mali. Ano ba yan? Alam mo yung nag-chat ako, kinakabog tuloy ako. Okay, take me to my account. No thanks. Baka kasi ma-update yung isa. So, yan, nagkikreate na ako ng isa pang trial account na next ko tuloy. Dapat yung isa eh. Pero anyway, that's fine. So, ayan. So, habang nag-aantay tayo, ang Active Campaign kasi, mas mapapadali niya yung business or yung email marketing ng isang tao or ng isang client. Kasi, kumbaga, in what way? Kapag, let's say, merong website si client, tapos gusto niya yung mga contacts niya ay automatic na makareceive ng mga emails niya for promotions, for anumang reasons. Kapag na-set up mo yung kanyang email automation, matik ng lahat. Kumbaga, papasok na siya doon sa listahan ni client sa Active Campaign. Tapos, kapag nakapasok na siya doon, pwedeng pumasok siya sa mga deals na ino-offer ni client o kaya makakatanggap siya ng mga automatic email. Tapos, ma-receive niya yung mga, or do sa email niya, sa campaign niya mismo, may mga links for the landing page. Kumbaga,
pwedeng mangyari ng kahit tulog si client, nagaganap. Ganun. Matik ng lahat. And mas madali yun kaysa mag-antay din on part of the customer. Madali yun kaysa mag-antay pa siya kung kailan magre-reply si client, 'di ba? Kung kailan matatanggap ni client yung mga pag-sign up niya dun sa list or dun sa gusto man business ni client. So, I hope nagigets yung idea. Kumbaga, magiging matik na kasi tuloy-tuloy na yung mga nangyayari. Nagpapadala ng email, nagsa-sign up, ganyan. Anyway, so ayan, nandito na tayo sa dashboard ng Active Campaign. So, marami kayong pwedeng pag-aralan dito. So, magpo-focus lang muna tayo sa tatlong bagay. So, una, nakapag-create na tayo ng account. Okay? So, ngayon naman, mag-create tayo ng list. So, as you can see, nandito na yung lahat sa left side. So, merong contacts, campaigns, automation, deals. Ito yung tinutukoy ko. Tapos, list, forms, report. So, create tayo ng list. So, click nyo lang. So, ito yung master contact list nyo. So, dito, ikaw pa lang yung naka-add. Okay? So, pwedeng, sa master contact list, pwedeng dyan pumasok lahat ng contacts na gusto mong ilagay in general. Pero, pwede namang mag-create ka ng bagong list. Okay? Kasi, mas prefer nila client or kahit ako na nakabukod yung list ko para mas madali ko matandaan. So, for example, ng list name, home base test. Ayan. O, nasa inyo na yun. List URL. Kunwari, merong website na si client. So, lagyan nyo lang. Kumbaga, para lang madaling ma-remember nung magsa-sign up, kung saan nga ba siya nag-sign up. Diba? Kung saan website ba siya, baka hindi naman pala gusto mag-sign up, diba? Or hindi sila aware na nag-sign up sila dito. At least mariremind sila. So, ito, sample link lang to, ha? Kasi wala naman akong mga link pa ngayon. Hindi man kasi ako gumagawa pa ng sarili kong WordPress website. So, list description. Remind your contacts why they are on this list. This will be viewable in email sent to this list. So, careful kayo dyan. Make sure na hindi test lang ang ilalagay nyo. Let's say, you are receiving this email because you opted in our website. So, diba? Website Home Base Mom Diaries. O, yan. So, kapag na-receive nila to, yung parang sa may baba ng email, nakalagay doon, yan yun. Makikita nyo rin yan. Katabi halos ng unsubscribe. Ano yan eh. Ayan. So, add. Ayan. So, maglalagay lang din ako ng contacts. Mga sample contacts ko. Para tuloy-tuloy na. So, ayun na. I hope na susundan nyo naman ha. Madali naman din kasing mag-create ng list. So, pwede kayo mag-import kung meron na si client ng mga contacts na i-import. Pwede kayo mag-mano-mano add contacts. So, parang sa MailChimp din kung napanood nyo yung ating tutorial for MailChimp. Okay. So, let's say homebase.com. Ayan. Sheena Test Santos. Alright. Wow, alright. Okay, so account, wala. Pak. Ayan na. Ayan. So, kapag nag-add kayo ng mano-manong contacts, make sure na i-indicate nyo kung saan list. Okay, so ayan. Pwedeng sa master list nyo sila pareho nyo ipapasok or pwedeng sa isa lang. So, sa isa lang muna ako. So, hindi muna natin ito tutukuyin. Total, mapapahaba yung video natin. Sa tags, alam nyo na rin yung tags kung napanood nyo yung ating email marketing video. Yan. So, identification tong tag. So, pwedeng mag-create na kayo on the spot ng tag. Dahil first time pa lang natin sa Active Campaign, mag-create ako. Home base clients. Ayan, ganyan. So, apply nyo lang. Pak. So, ang mangyayari is yung pangalan ko, yung email address, may identification or tag na tinatawag na home base client. So, and kung in the future kakailanganin kung padala ng email sila ng bukod, lahat lang ng home base clients na, or lahat lang ng client na may tag na home base clients, sila lang ang padadalan ko. So, pwedeng ganun. Yan. So, pwedeng madagdagan yung isang, kumbaga, aside sa isang tag, pwedeng madagdagan kung ilang tags pa gusto mo. Alright? Yun. Ba't ba alright and yun ako lagi sinasabi? Okay, so tapos na tayo mag-create ng list. Mag-create naman tayo ng email automation. So, I hope hindi pa masyadong mahaba itong aking video. Ayan. So, simple lang. Create an automation.
Ayan. Nakita nyo, clinic ko. Daldal kasi ako ng daldal eh. Dito yung sa may bandang kaliwa, ay no, yung parang gulong. Ayan, putol. Ayan. Napakadaldal ko. Okay, start from scratch. Normally, start from scratch yung ginagawa ko. Kasi para sa akin, gusto ko, alam ko kung paano yung flow, kung ano yung, kung paano ko sinimulan, kung ano yung, basta, nandun. Kumbaga, ako mismo yung nagsimula. Pero meron na mga iba pang templates dyan na pwede mong gamitin. So, kumbaga, para mas mapadali sa'yo, kung ang kailangan mo lang muna is familiarize yourself kung ano-ano tong mga templates na to na pwede mong gamitin. Depende sa pangangailangan nyo, ha? Say, yan, you want to share a campaign on social media, incentive, ganyan, need help, yan. So, marami yan, explore nyo lang po. Hindi kayo mauubusan. So, halos lahat nga nandyan eh. Ako, start from scratch muna. Okay, so continue. Pwede rin mag-import ng automation kung nakikita niyo yan. Okay, so let's say yung panggagalingan na may sarili din siyang active campaign. Basta active pa yung panggagalingan ha, bago nyo i-transfer. Kasi the moment na kinancel na yun, sa pagkakaalam ko ha, hindi mo na rin magagamit. Okay? Wow! Yan, so, isa pang tip. Normally, subscribes to a list. Ang subscribes to a list is kapag, let's say, si client merong newsletter dun sa website. Yung parang merong email address and first name o kaya email address lang. Pag nag-sign up si customer doon or si client, ma-add siya dun sa dineclare mong list. Kasi yung list na yun, basta naka-connect dun sa website ha. Kailangan yung active campaign niya ay naka-connect sa website, naka-integrate. So, merong ibang paraan ng paggawa nun. Hindi ko muna siya ipapakita ngayon sa mga future videos na natin. So, kapag nag-add siya, nag-sign up siya, papasok siya sa list at lahat lang ng nasa listahan na yun ang makakatanggap ng email na to. Okay? So, pwedeng hindi through newsletter or sign up, pwedeng through import. So, kung nag-import ka, at dun mo in-add sa list na yun, basta ito yung naka-declare na trigger mo, makakatanggap pa rin sila ng email. Okay? So, I hope nagigets niyo ang idea na yun. So, ako, ang ginagamit ko ay true tag. Para alam ko, kasi merong mga clients na ang gusto lang nila ay yung mga nag-sign up lang. So, ang ginagawa ko is combination ng subscribes to a list at saka add a tag. O kaya add a tag lang. So, sa form na medyo technical na ba? So, basta dun sa, kapag nag-add ako ng tag, yung tag yung ginagamit ko as trigger. So, ito, subscribe ulit o kaya tag is added. Ibig sabihin, kung sino lang yung nilagyan ko kanina ng home-based clients, ayan, wala. Ayan. Sila lang yung makakatanggap. So, kahit mag-import ako or kahit mag-sign up ako mag-add ako sa newsletter, basta walang tag, hindi sila makakapasok. So, another security yon para hindi basta-basta nakaka-receive ng mga emails. Lalo na kung yung mga email series ni client, merong mga landing page na kailangan mo magbayad, ganun. So again, as I said, depende po yan sa pangangailangan, depende sa setup or sa goal na gusto nyo. Kaya bago kayo mag-create ng mga automations, pag-aaralan nyo muna yung situation at yung gusto ng client nyo. Okay, so I hope malinaw yon. So, ang pinili ko is add a tag as a trigger, tapos send an email. Ayan. So, yan. Dito sa taas, mamaya, meron tayong gagawin dyan. So, dito, example ng email. Test email 1. Email name kayo lang makakita niyan. Ayan. Or yung client, hindi yung makakatanggap. Okay, so, templates. Maraming pre-made templates din dyan. Ayan. Pero ako, again, from scratch din ako nagsisimula. Ayan. Pwedeng build from scratch. O kaya ito, pwede na to. Yung simple lang. Test subject. Okay. Ayan. So, pwedeng mag-add lang kayo ng logo, mag-add kayo ng picture nung gusto ni client, o kaya yung logo ng website niya. Okay. So, pa-approve nyo na lang sa client. Tapos, yung email content. Ayan, lagay nyo lang. So, maglalagay tayo. Test email. So, hindi ko na kukumpletuhin yung mismong content niya na at least nakakuha nyo lang yung idea. So, dito of course is a logo. Pwedeng ganyang kahaba, pwedeng maliit lang, pwedeng nasa gilid. Okay. Tapos ito, kung hindi nyo naman kailangan ng button, remove nyo lang. So, click nyo lang yung parang gear, then delete this. Yes. Okay.
And dito sa right side, yung mga blocks na kailangan nyo. Let's say, gusto nyo mag-add ng image. Ayan, pwedeng dito, pwedeng dyan, kahit saan nyo i-move. So, dadrag nyo lang, huwag nyo bibitawan yung mouse. Then, bitaw. Pak! Ayan. Ayan na. So, maglalagay kayo ng image. Of course, depende sa size. So, hindi ganyang kalaki yung image. Depende po sa i-upload nyo. So, click nyo lang. Ayan, isang click. Kung meron na kayo dyang image, kuhanin nyo lang, click nyo, papasok yan doon. So, let's say, mag-add tayo ng image. Ayan, yung kunwari, nag-iisip tayo. Kaya ito na lang, home base ma'am. Bagong yan ha. Pinrate ko lang yan, pinagpa-practice ako yung Canva. So, yan. Let's say, ito yung aking logo. Ay, logo tuloy. Ah, tama, logo yan. Yan. Ayan o. O, diba? Pwede kong move dito. Ayaw. Okay, so what? Yan, pwedeng sa gitna. Ayan, pwedeng dito ko ilagay yan sa gilid nito. Kasi minsan, di ba, pag nag-create ka ng email, may signature. So, ayan. So, ganyan ginagawa ko. Picture ni client, tapos nandito yung pangalan niya, yung phone number niya, contact info pa niya. Yan sa babayan ng email. So, magdagdag pa tayong text block. Ayan. So, sa subject, let's say, meron yan ito. Ito, yung personalized automat first name. O, ulitin natin. Medyo mabilis yata. So, personalized. Normally, ginagamit ko is first name or ng client. Ang mangyari dyan hello! Tapos, pag na-receive ni client, ng makaka-receive yan, ng recipients, sasabihin sa kanya, hello, Sheena. Gets nyo? So, dapat merong comma dito. Ayan. Hello, Sheena. Kasi, matik na yung kung ano yung sinign up nila as first name, pwedeng ma'am yan. Minsan, nilalagay nila, last name nila. Pero kung first name, kung ano man yung naka-indicate sa field for first name, yun ang ilalabas na dyan. Okay? So, sample email. Bakit nagkakamali lagi? Ayan. Blah, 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 blah. Tapos, dito yung phone number. Tapos, pwede kayong maglagay din ng social media links. So, bago yon ito. Ayan. Pwede nyo i-highlight yan, tapos baguhin nyo yung line height. Ayan. Pwedeng malaki, pwedeng maliit. Pero, kadalasan yung mga client ko, 150 ginagamit nila. Ayan. Tapos, kung gusto nyo lagyan ng border, video, ayan. So, lagay nyo lang yung video URL. Let's say, YouTube. Meron kasing instance na nilagay namin, merong YouTube link si client pero hindi gumagana dito sa Active Campaign for some reason. So, ang ginawa ko na lang is nag-crop ako ng image niya sa actual video. In-add ko siya as image tapos in-embed ko yung link. So, yun, gumana. Yun yung natuwa yung client sa akin at binigyan niya ako ng tip. So, na-cover ko, pinakita ko yan dun sa video ko sa email marketing or sa Fiverr. So, watch nyo na lang yan. Nakakatuwa lang. Nabigyan ako ng tip dun, ha? So, yan. So, cancel ko lang. Marami pa explore nyo lang to. So, kung gusto nyo na ang spacer para medyo may space, diba? Parang sa relasyon lang yan. Kung nasiskipan ka na, pwede ka mag-add ng space. Pwede ka mag-add ng space para makahinga ka. Yan, ano ba yan? Ayan, tapos marami pa, insert HTML block. Kung magaling naman kayo mag-code, so marunong kayo mag-edit, pwede nyo gamitin yan. Social links dito sa baba. Ayan. Lagay nyo lang yung mga links ng client. Yung mga hindi nyo kailangan, disable nyo lang o off nyo lang. Okay? So, yun lang po. Ganun lang po yung pag-create ng email campaign. So, kinover ko na rin siya kasi kasama naman siya ng email automation. So, next lang. Ayan. So, I hope hindi ako masyadong mabilis. Ayan. Okay. So, yan. Make sure, nga pala, kapag mag-create kayo ng email ni client, ay kailanganin or ihingin nyo sa kanya yung kanyang mailing address. Kasi, ganyan, may error at malamang sa hindi nyo masend or masend nyo man, pupunta yan sa spam folder nung makakatanggap. Okay, so pag napunta doon, kadalasan hindi nababasa ng recipient. Okay, so bihira naman tayo mag-check ng spam folder, di ba? So make sure to ask for the mailing address kung hindi pa nalalagay ni client. Yan, tapos pwede nyo desktop preview kung sa tingin nyo ay okay na. Save nyo lang. Yan, ganyan. So close nyo lang. Yan. Yung email address ko kasi ginamit ay Gmail. So, ganyan. Normally, yung ginagamit dapat dyan is yung mga, kung merong parang website email si client, yung at info.com, at homebase.com, yung mga ganun.
Pero pwede naman yung Gmail din. Ayan, so save ko lang. So ito yung ating unang email. So save ko. Ito yung unang email. So make sure, huwag niyong kalilimutan na maglagay ng automation name para kasi lalo pag marami ng automation si client, napakahirap hanapin. So para lang madali mo makikita agad or ni client. So, home-based automation. O kung ano man ang gusto mo ipangalan. Right? Home-based mo. Okay, so wala pa itong mailing address, kaya yan, lagi yung magpapapa. Kaya kailangan yung i-remind sa client. Now, kapag nag-sign, ang idea nito is kapag nagkaroon na ng, baguhin lang natin, para pack nyo lang. Kung gusto nyo baguhin pinili ko siya, tapos binak ko, tapos pinili ko naman ngayon ay subscribes to a list. So, any list, let's say home-based test. Yan, so pwede kayo mag-add ng mga segment. Okay, nasa inyo na yan. Discardin nyo na lang. Ako, minsan gumagamit ako segment based on tags o kaya based on time and date. So, pwede yun. Let's say, the idea is once they are added to the list, they will immediately receive this email. Okay? So, kung ayaw ni client ng immediate, although normally immediate talaga yan kapag nag-sign up. Ayaw kasi natin ng nag-aantay ng matagal. Kala natin hindi gumagana yung sign up newsletter niya, di ba? So, immediate. Pero kung gusto mong mag-antay, let's say, 1 day, 1 minute, ano pa, 1 hour, yan. Ayan yung mga time interval na pwede nyo pagpilian. Pwedeng hindi 1, pwedeng kung hanggang 999 days kung gusto mag-antay, nasa inyo na yan, okay? So, 999 minutes muna bago matanggap ni recipient yung kanyang email. So, ganyan idea. And you can add more automations kung gusto mo pa. Ayan, pwedeng say yan. Yan, tapos mag-a-add ka ulit ng email. So, wag yung pipiliin lahat ng nandito. Kung iba-iba yung email, dapat createan yung email kayo. Okay? Kasi, ang mangyari, kung lahat ng email ay i-declare mo ay puro test email 1, pare-pareho yan. Kumbaga, pare-pareho marireceive ni client. Okay? So, create yung email kayo. Diba? Marami kayong pwede pang gamitin dito. Pwedeng send an SMS. Ayan. Merong, wala kasi dahil free trial to, pero normally nakalagay dyan is 25 kung meron, depende sa plan. Okay? 25 available. Ang ibig sabihin is kapag naka-declare yung phone number ng recipient dyan, makakatanggap siya ng text message ng kung ano man yung i-declare mong message dito. Let's say, "Hi, Sheena, you are receiving, you will get something, basta ganon. Yun. Makakatanggap siya ng text. Yun lang yan. So, pwede nyo ring ibahin yung date, yung kung anong araw, anong oras. So, yun. So, marami kayong pwedeng matutunan dito. Explore nyo lang, aralin nyo lang hanggat meron kayong free trial. So, kung matatapos na, mag-create kayo ng bagong account, tapos pag-aralan nyo ulit. Okay? Tapos, kapag okay na itong inyong email automation, sa tingin nyo, na-approve naman na ni client, sa tingin nyo, pwede na siyang work, i-active nyo lang. Click on active. So, pag lumabas ka, let's say, click mo itong automations, makikita mo dito, active na siya. So, mag-work na siya. The moment na may nag-sign up, may makaka-receive na. Okay? Tapos, pero syempre, naka-declare dun is 999 days. So, matatagalin pa yun. Ayan. Tapos, dito sa right side, merong drop-down. Kung gusto nyo inactive, click nyo lang yan para mas mabilis. Kaya, meron dito ng share. So, kung merong so, let's say, yung kaibigan mo may active campaign, gusto mo i-share yung automation, i-share mo lang. Ayan. Tapos, lalagay mo lang itong link na to, bigay mo lang sa kanya para makita niya yung automation na sineta mo. Ayan, so, natutunan natin kung paano mag-create ng list, ng account, ayan, at ng email automation. So, basic lang muna yung naituro ko sa inyo. And if you want to learn more, if you want to know more, make sure to click the subscribe button para magkaroon tayo ng mga future videos na related sa Active Campaign. Para alam ko naman kung interesado po kayo sa topic natin. Okay? And make sure din po sana na ma-share nyo sa iba para matutunan din po nila. Again, I'm Sheena Santos. I want to see you all again in our next video. Aasahan ko po kayo, ha? So, have a great day mga kamamshi. Bye-bye!